Bali, nandun kami sa taas. Nandun kami sa taas. Hanggang sa makatawid kami dun sa kabilang building. Doon ko lang din nalaman yung gamit ng panahon na yun, na wala siyang kwenta. Sa pagdating ng ganun, ang importante yung buhay ng pamilya mo. Yung sa quarters, wala na yung quarters natin. Isa sa mga hindi malilimutang sakuna sa bansa ay ang bagyong Ondoy at ang dala nitong matinding baha. Sa baha ang malaking bahagi ng Metro Manila matapos ang pagbuhos ng 455 mm na ulan sa loob ng 24 oras na dala ng bagyong Ondoy. Inamin ng maraming residente na hindi sila naging handa sa biglaang pagbaha sa Metro Manila noon. Setyembre 26, 2009 nang biglang dumaloy ng mabilis ang baha sa maraming bahagi ng Metro Manila at karatig probinsya. Ayon sa mga dalubhasa, ang bagyong Ondoy ay nagbuhos ng matinding ulan sa loob lamang ng kalahating araw. Katumbas ito ng ulan na bumabagsak sa loob ng isang buwan. Halos 1 milyong pamilya ang naapektuhan nito o 4.9 milyong tao. Halos 700 katao ang namatay at umabot sa bilyong piso ang halaga ng pinsala. Nine o'clock ng umaga, nagtuloy-tuloy pa rin yung ulan nung nasa kabilang bahay pa ako. Walang nakakaalam na babaha siya ng ganong kalakas. Tapos hanggang sa lumaki na nga siya yung tubig, nag-decide na akong pumunta dito. Kasalukuyan magbe-breakfast kami ng pamilya na. Hindi na namin nagawang mag-breakfast, gawa ng iba yung dating ng tubig siya kasi talaga continuous yung paglaki ng tubig. Mas mababang lugar ang bahay kung saan nakatira ang kapatid ni Jet. Naisipan nitong pumunta upang tumulong upang magsalba ng gamit. Hindi ko namamalayan na patas ng tubig. Nung nasa dibdib ko na yung tubig, doon na kami nakapag-decide na tigil na namin yung pag-akit ng gamit dito. So, pagdating nung abot na sa leeg ko yung tubig, ito sumara ito. Itong pintuan na ito, sumara. Yung mga bata sa loob, na-trap. Teka lang ba? Mapagandaan na siya. Walang tigil pa rin ang pagbuhos ng malakas na ulan dala ng bagyong Ondoy at nagdulot ng lagpas taong baha. Kung abot na sa leeg ko yung tubig, ito sumara ito. Itong pintuan na ito, sumara. Yung mga bata sa loob, na-trap siya. Naiwan kami ng hipag ko. Hanggang sa dumaan kami dyan sa may labas dito sa may garden. Diyan kami dumaan na para umakyat sa second floor para puntahan ko yung mga bata. Kilawang ang bahay kasi, nasa second floor na puro grills. Itong maraming kinamatay ng tao dito. Wala kang chance na makalabas. Wala ka naman lagari. So sinisira ngayon, nung banda 8 to 9 ng gabi, maririnig mo dito winawasak ang kisame buhok hanggang makarating sa bubong. Yun na maririnig mo dito, puro untog.
Dug-dug na. Pagdating ko sa taas sa bubong, ang problema ko naman, yung grills na nakakandado, hindi mahanap ang susi. Nung nakarating ako dito sa bubong, yung mga bata natrap pa sa loob. Yung hipag ko, tsaka yung mga pamangking ko. Dito sila kailangan dumaan. Yung escape na yon, dito sila kailangan dumaan. Pero kasalukuyang ito, nakapadlock. Nakapadlock ito. Hindi mabuksan. Nung nakapasok kami doon, nakita rin naman yung susi para sila makalabas naman, para makapunta naman kami ng bubong sa second floor. Naman kasi ang tubig, tuloy-tuloy siya na pagtaas. Inabot ng tubig baha ang second floor ng bahay ng kapatid ni Jet, subalit tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan. Hindi pa rin kami ligtas kasi continuous pa rin yung angat ng tubig. At yung ulan hindi pa rin tumitigil. Para makaligtas ang mag-anak, kailangan nilang tumawid patungo sa kabilang bahay. Mabilis ang agos ng tubig baha, kaya kailangan nila ng maaaring tungtungan papunta sa kapitbahay. Sa yung ladder na sinisipa-sipa ko dito sa taas, siya itong nagamit namin, papunta naman sa kapitbahay. Yun ang ginamit namin, hagapang kami. Itinumba ko hanggang umabot sa kapitbahay sa pader. Nakaligtas ang mag-anak sa rumaragasang tubig baha, ngunit sunod nilang kalaban ang lamig at gutom. Wala kaming kain, walang tubig na maiinom kung hindi yung ulan. Galing sa buhok mo, yun na lang pwede mong inumin. Taka yung mga kamay namin, putok na lahat yan sa babad sa ulan, saka sobrang lamig. Pagbaba ng tubig, alas 5 na ng madaling araw, tinatanong ko yung ano dyan, yung gate, kung pwede ng ano, kasi hindi pa nakikita yung tusok-tusok ng gate. So kung mas mataas pa daw sa akin, hindi ako pwede lumusong. Para pumunta ako sa kabila. Iniwan ko na sila dyan. Ang ginamit kong pang-float ko, yung mga sitsirya, siya to linagay ko dito para makapunta ako doon sa bahay sa kabila. After nung galing ako sa kabilang bahay na nag-rescue ako ng kamag-anak, nung kinabukasan na ng umaga, ng alas 5 ng umaga, pumunta na ako dito, pero ang tubig hanggang dito ko pa siya, almost 5 feet pa siya. Dumating ako rito mga 6 o'clock in the morning na, sa sobrang malakas pa rin yung current ng pagbaba ng tubig. Nung pagdating ko dito sa bahay, dito ako umakyat, hinahanap ko yung pamilya ko, dito ako umakyat hanggang sa makarating ako doon. Nag-climb ako rito, hanggang sa tumungtong ako rito sa ibabaw. Meron ako ditong bodega. Ito, bumagsak pa yung bodega ko rito. Pagtungtong ko rito, bumagsak pa yung bodega ko. Dahil puro putik pa siya. Nung pag-akyat ko dyan, tumungtong ako dito, lakad ako rito. Hinahanap ko yung pamilya ko at nakita ko doon yung aso ko sa may hagdanan na yon. Na nagbiro pa ako na hindi ikaw yung kailangan ko makita, ang gusto ko makita yung pamilya ko, yung mga mag-iina ko. Tapos, makita ko dyan, ang putik ng bubong namin, gayang siya kakapal, madulas siya. Hanggang sa, eto, wala pa itong taas namin na yan. Tumawid ako dito sa kapitbahay na, dito sa bubong. Dito ko natagpuan yung aso ko na buhay, yung pitbull. At yung nag-rescue sa magdamag magdamag siya nandirito dahil yung tubig nandirito. Nakaganito lang siya. Dito sa bakal na ito, nakakapit lang siya dito sa magdamag. Kasama yung mga aso naka-float dito. Naka-steady lang siya mula gabi hanggang kinabukasan ng umaga na.
yung nagresyo. Salamat sa tao na yun, na hindi ko naman kilala yung tao na yun, nagligtas sa mag-iina ko. Doon itinawid yung pamilya ko sa bahay na yun. Yung merong bintana na yun. Nandoon sila sa bubungan. Diyan itinawid yung planggana. Tapos yun, may kuryente. Hinintay pa nilang yung mawala yung kuryente bago sila tumawid dun sa kabilang bahay. Pagdating doon, tumungtong ako dyan sa jeep na yan. Diyan na ako bumaba sa jeep hanggang sa makarating ako doon. Doon ko na nakita yung pamilya, yung mag-iina ko. Ito yung plangganang ginamit nung nagligtas sa pamilya ko. Isa-isa sila linagay dito, itinawid sa kapitbahay. Doon ko lang din nalaman yung gamit ng panahon na yun, na wala siyang kwenta. Sa pagdating ng ganun, ang importante yung buhay ng pamilya mo. Hindi na pinaayos ng mga kamag-anak ni Jet ang kanilang bahay pagkatapos ng ondoy. Mas pinili na lamang nilang lumipat. Para kina Jet naman, hindi nila basta maiiwan ang kanilang tahanan. Naipaayos na nila ito at sakaling dumating ulit ang sakuna, nagturo ng husto ang bagyong Ondoy upang maging handa siya at kanyang pamilya sa pagdating ng emergency.